Dumako naman tayo sa paghahambing. Ito ay pwedeng magamit sa paglalarawan ng antas ng katangin ng hayop, ideya, tao o pangyayari. May mga uri tayo ng paghahambing. Ang isa dito ay ang paghahambing na magkatulad. Ginagamit ko ang dalawang inihahambing ay patas, nakatangian ng tao o bagay at iba pa. Ginagamitan ng panlaping magkasing, kasing, magsing, ka, magka, ga mga saitang kawangis pareho magkatulad gaya tulad hawig istula muka, kamuka na may diwa na pagkakapareho o pagkakapantay nakatangiyan halimbawa ng magkatulad tulad data tulad ng tayog ng paglipad ng ibon sa himpapawid ang mga pangarap ni Miko sa kanyang buhay o bilanggit ko ulit si Miko na karakter sa uh, Hello Stranger bilanggit niya dito sa una o ikalawang unang episode yata o ikalawang episode na yung mga pangarap niya sa buhay yung gusto niyang yumaman gusto niya maging um, honor student sa college ganyan marami siyang mga pangarap na matatayong Ibig, ba, ibig sabihin mataas ang kanyang mga pangarap. Na inihambing natin kagaya ng paglipad ng ibon. Tila siya, ano, siya yung ibon na ang kanyang pangarap ay yung paglipad, yung tagumpay, di ba? Doon natin inihambing. Masyadong mataas ang kanyang mga pangarap. Ikalawang uri ng paghahambing ay ang paghahambing na di magkatulad. Ginagamit ko ang inihambing ay magkaiba ang antas ng isang bagay o anuman. Nagbibigay ito ng diwang pagkakait, pagtatanggi o pagsalungat. May dalawang uri nito. Una ay pasahol. May mahigit na katangian ng pinaghahambingan sa bagay na inihahambing. Gumagamit ng mga sertang lalo, digaano, digasino, dito di o, dito to o at lagi basa laging pinangungunan ng di di ga di, uh, di kagandahan, di kaayusan, ayusan na ginagamit natin sa paghahambing ng dalawa. At isa pang uri ng di magkatulad ay ang tinatawag nating palamang. May mahigit na katangian ang inihahambing natin sa bagay na pinaghahambingan. Ibig sabihin mas nakalalamang ang isa sa isa gumagamit tayo ng mga saitang lalo, halos, mas, labis, di hamak. Narito ang ilang halimbawa. Oh, ah, halimbawa sa pasahol, di gaano masapang pagkain sa restaurant na ito kaysa sa kinainan natin noong makalawa. Naghambing tayo ng dalawang kinainan nila o restaurant na kinainan nila na gumamit tayo ng pasahol na di gaano. Ibig sabihin, masarap din naman Subalit, so, mas pinapaboran yung una nilang kinain ng restaurant nung makalawa. Okay. Palamang. Di hamak na mahusay o maarte si John Lloyd kaysa kay Piolo. Pasintabi po ah, sa mga tagahanga ng dalawang artisang ito, ito lamang ay isang paghalimbawa. At hindi ko po um, nais nasaktan ng mga tagahanga ng dalawang artistang ito, gumamit lamang po ako ng paghambing. Dito makikita natin na naghambing tayo na mas nakalalamang daw sa pag-arte si John Lloyd kumpara kay Piolo. Mas lamang si John Lloyd. Ang ating aralin tungkol sa mga kasanayan sa pag uh, sa pagsusuri ng panitikan na dapat alam natin kung paano natin tutukuyin sa isang uh, akda. Ang mga sanhi at bunga, paano na tayo sa mga sitwasyon ng binabasa natin at paano natin magkaroon tayo ng paghahambing sa mga ginag uh, paghahambing ng mga karakter, pangyayari na ating nababasa. Muli, maraming salamat sa lahat.